Hi guys! So, ayun, na-receive ko na yung sample ni Ariane Glutavials. So, iniinom siya, nakasama siyang straw. Yung sobrang ganda ng packaging. Tapos yung face ko, hindi yan oily. Ayan, glass skin tayo talaga. So, ayun, ito-try ko na siya. Napalamig ko na to, dumating siya kanina mga tanghali. So, ayun, yan siya, sealed na sealed. Kita mo, sealed na sealed. Feeling ko pwede na siyang tutusin directly. Kasi, shake muna natin. Kasi liquid form siya, so baka matin ko sa ilang. Anyways, ayan, pwede na siyang direct. Hindi na kailangan tanggalin to. So, ayan. Titikman na natin. Sobrang na-excite ako, grabe. Ayan, ang instructions kasi dito, sublingual, ibig sabihin, under the tongue. So, iinumin ko siya din, stay ko siya sa ilalim. Guys, ang sarap. Seryoso, para siyang juice, lychee. Hindi ako mahilig sa lychee na juice actually, pero ito, bet ko to. At sarap laklakin. Ayun. May inom mo siya diretso, mahirap siya iwan sa ilalim, pero habang iinom siya, na ganyan. Para mas mabilis kasi yung absorbment dun sa under the tongue. So, kung kaya mas stay, pero ang sarap kasi inumin, diretso talaga sa lamunan, I swear. Masarap talaga. Meron siyang vitamin C and elastin. Ang look forward ko dito, kasi syempre medyo payat ako. Usually, ang effect sa akin ng mga glutathione, nagiging appetite enhancer ko siya. Not necessarily na matataba ka, pero siguro yung appetite mo, mas, paano ba? Mas maayos yung development. Parang gano'n. Ano lang, kung mahina ka kumain, or pag stress kasi hindi ka nakakakain, since glutathione na siya, antioxidant, mawala yung stress mo, marelax ka. So, aayos yung routine mo ng pagkain. Ay, hindi siya necessary natatawa ka talaga. Ubus ko na guys. Promise. Sulit, as in. First in the market. Ang sarap. Pwede mong dalhin kahit saan, di ba? Hindi naman naka-attend sa mga tablet. Siyempre, yung iba sa atin kailangan on the go. So, ito, tusok straw, inom, kahit saan, anywhere, di ba? Saka, mas mabilis kasi ang absorbment ng liquid. Kahit sa gamot, di ba? Pag liquid na gamot, mas madali siyang umepek kasi sa tablet na minsan 1 to 2 hours. Saka, pag tablet or capsule form, yung nilalaman niya, hindi, let's say 1,000 milligrams yung glutathione niya. Not necessarily naman na nakukuha natin yung 1,000 milligrams. Nagdi-decrease siya. Unlike pag liquid, mas malaki yung chances na full absorption tayo nung, nung kinocontain niya na ingredients. So, ayun lang. Malapit na siya lumabas sa market. And sana, tangkilikin nyo guys. Sobrang first in the market. Usually kasi collagen drink, di ba? Ngayon may glutathione drinks na tayo made in Taiwan. So, sa mga interested na reseller and city distributor in San Juan area, PM lang ako. Thanks guys!